Man-ban mid-fade. Yan ang ating gagawin ngayon, mga kabarberos. Our model, Rich John Paul Manzanero. Maraming salamat, Maestro Gupitero, sa swabing intro na ito. Isa ring barber vlogger na ating kaibigan. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa kanya, just type Maestro Gupitero, watch, and click subscribe. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button, i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga video. Ayusin ang buhok sa pagitan ng linya nito. Gawin natin ito paikot. Dos na guide ang aking gagamitin dahil man-ban made fade ang gupit niya, hindi mabibigla ang pagnipis nito dahil sa may mga kunting alon o lubak ang kanyang anit. Pagkatapos nating gamitan ng dos na guide paikot, i-overcomb na natin upang mabawas na ang mga sobrang buhok nito. Lalagyan natin ng guidelines paikot. Tanggalin na rin natin ang ibabang bahagi ng kanyang buhok. .5 na guide ang aking gagamitin. Straight pa rin ang pagbawas nito. I-overcomb na natin ang mga sobrang buhok sa may parting itaas nito.
Gamitan natin ng uno na guide, mga 2 inch lamang ang babataas nito. Medya naman o 0.5 na guide ang ating gagamitin sa may parting nilagyan natin ng guhit o yung guidelines nito. Fade blade naman ang gagamitin natin upang matanggal ang guidelines nito. Itong bahagi na ito ay mababa, kaya kung ating titingnan ay dark area siya o mukhang makapal. Unti-unti ko siyang buburahin, gagamitin ko ang aking tining scissor, babawasan ko siya ng pakunti-kunti lamang upang mabawasan ang dark area nito. Gunting is the best sa pagkuha ng mga buhok na hindi nakukuha o napuputol ng ating clipper. Lalagyan natin siya ng lineup gamit ang aking trimmer.
Para maswabing tingnan, ating aahitan. Para sa mas magandang resulta, gagamit tayo ng shaver. Kung wala tayong shaver, pwede rin tayong gumamit ng labaha o ating straight razor. Man Bun Mid Fade. Maraming salamat mga kabarberos, hanggang sa muli.